Bagsak Mepa. Mga kabalen, maliban kay Enzo Serrano, may tatlong additions pa tayo sa team ng Pampanga Giant Lanterns. Sino ang mga ito? Kilalanin natin mga kabalen. Bagsak Mepa. Unahin natin ang National University star na si Idol Super Slasher John Lloyd Clemente na pride din ng Apalit Pampanga. Mga kabalen, shooter din to mga idol at malupet na finisher. Bagay na bagay sa mga kick-out pass outlet ni Idol Justin Baltasar. Yes mga kabalen, isang malupit na produkto rin to ng Pampanga Delta mga idol. Yes, lahat halos nang nagsisimula sa Pampanga Delta talagang umuusbong ang karera mga idol. At alam nyo ba mga kabalen, real life barkada talaga ni Justin Baltasar itong si JLC kasama sila Neil Tolentino mga idol. Yes mga kabalen, kaya nanupata mga kabalen, pagsaktaya pa at i-welcome i-Idol JLC John Lloyd Clemente ken team ning Pampanga Giant Lanterns. Bagsak Mepa nyamanaken saken. Next naman natin mga idol, ang young at athletic center na si Idol Allen Liwag ng St. Benil. Yes mga kabalen, siguradong mag-iingay at dadagundong na naman ang convention center kasi mayroon na naman tayong isang exciting player at Islama jammer na si Idol Allen Brian Liwag. Bagsak Mepa. Well mga kabalen, siguro marami ang nagtataka bakit tayo nag-rebuild ng team mga idol. Well mga idol, kasi malayo pa ang liga at mahaba pa ang season ng MPBL kaya kailangan talaga nating i-improve. Part na talaga ang changes sa basketball mga idol at kahit sa real life naman, ganyan. Bagsak Mepa. Kaya welcome sa team ng Pampanga Giant Lanterns, Idol Allen Brian Liwag. Bagsak Mepa. Yon, malaking tulong talaga ang isang big man na additional sa Pampanga Giant Lanterns mga idol kasi meron kapalitan si Balti at syempre ang stretch forward natin na si Matt De Leon mga idol. Kumpleto rekados na ang Pampanga Giant Lanterns. Malaking tulong itong pagbabagong ito. Yan po ang ikalawang player nating bago at sa pangatlo naman mga idol, si Idol Silent Assassin Carlo Ferreras, nakasalukuyang player din ng Perpetual Altas para sa NCAA mga idol. Hindi katangkaran at skinny yung pangangatawan pero grabe ang basketball IQ ng batang ito mga idol at napakalupit ng mga kamay niya. Ibig sabihin, malupit sa shooting mga idol, lalong lalo na sa tres. Bagsak Mepa. At alam nyo ba mga kabalen, itong si Carlo Ferreras produkto rin ng Team Delta mga idol. Yes mga kabalen, gaya nila Calvin Abueva, Arwin Santos, galing lahat yan sa programa ni Idol Boss Coach Governor Dennis Delta Pineda mga idol. Bagsak Mepa. Grabing lineup na ito para sa team ng Pampanga Giant Lanterns mga idol. JLC, Carlo Ferreras, Allen Liwag, may Balti ka pa at Enzo Serrano. San ka pa? Bagsak Mepa. Mas lalakas ang opensa natin lalong lalo na meron ka ng MJ Garcia at ang binansagang The Royal Bazooka ng Mexico at MPBL na si Archie Concepcion. Kaya na anong pata mga kabalen, pagsigla tamong Kapampangan, uling itamong Kapampangan, agyuta ng paglaban rin player tamo at yung buong team ng Pampanga Lanterns. Bagsak Mepa. Mga kabalen,